souvenir, souvenir. Guys, 50 lang. Kwenta lang po yan. Thank you, thank you. Tanggalin mo sa plastic. Kwenta lang Ma. po. Okay, nasa rin. Kwenta lang, 50 lang yan siya. Hindi mo na lang ako, Rosario ko. Pinablisan ko itong ano, Rosario ko, lagi kong may Rosario. Nakabilis Tayo na. nasa Reno, te. Ayan po, time check natin ay 12:28. Hindi pa rin kami natatawag yan, si Ami tulog. Tulog. Katabi ko. At si Kuya Sam pumunta na dito. Umuwi na at nakakuha na siya ng gamot. Yan, ingat Kuya Sam saan sa biyahe. Yan. Ingat, ingat. At salamat sa paglibre sa amin sa pagkain kanina dun sa mga inasal at busog kami na kami. Hindi ko nga naubos yung halo-halo. At titinang daw ni Kuya Sam yung ano, yung printer na ibibigay sa amin mag-asawa. Siyempre salamat Kuya Sam. Malaking tulong po yan kung okay pa yung printer niya. Kasi stock daw yun eh. Titingnan niya kung okay pa. Nakas kaya kami tatawagin dito. Baka gabi na naman. Hantay-hantay lang kami. Natulog na si Ami. Okay. Ayan, time check natin ay 4:02. Bali na check up na si Ami kaso nagantay pa kami nung sagot ng doktor kung ano yung sabi, kung sabi ng espesyalista kung magpapalit ba ng gamot o kung ano. Basta na ano siya, na check na siya. At yun, pakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito. Kami lang dito. Dati dyan kanina maraming tao, wala na. Dyan wala na. Antay na lang kami. Kasi nung doktor, baka daw kasi nag-opera. Kaya maghihintay ng kaunti. Baka raw nag-opera yung ano, espesyalista. Sabi nung doktor na nag-check up kaya. Antay-antay na lang tayo. Yan lang muna mga upload natin. Siyempre, shoutout sa lahat. Sa lahat ng mga sponsor. Sa lahat ng mga viewers, shoutout po. Sa lahat ng viewers, shoutout po sa inyong lahat dyan. Pasensya na po kayo kung ito yung mga vlog ko muna about sa pagpapagaling kay kay Ami. Pasensya na rin po kung wala tayong masyadong live. Dahil sinunod din namin yung bakasyon talaga. Yung mga nakaraang last weeks, last days ng 2025, inubos talaga namin muna para sa aming mga sarili. Para handa tayo sa 2026. Yan, siyempre salamat sa mga lahat na tawag yun? Pinabuho. No. At sa nakakaintindi kung bakit di pa ako nakakabalik sa team. Kasi yun nga ito. Ito yung talaga yung ano. Ako ang dahilan. Na Lahat. gumaling na sinikap na rin yung tenga niya. Kung ano, kaya hinihintay namin kung ano sabi, kung operahan na o kung kailan. Kaya yun ang hinihintay namin ngayon pag gano'n na yung espesyalista niya. At sana pare lang tayo, sana maging okay yung opera ng tenga niya. Kaya ako yun, goods na goods na. At yun, mainit na kasi nga, pinatay na yung electric fan. Yun.
Baka bang? Ayan po, update natin. 4:53. Ayan. Alas kami na lang po dito sa ano. Wala na. Kami na lang po yung tao dito. Oo. Kami na lang. Nagantay na lang kami kung ano nga yung sabi ng doktor. Naiya na nga yung doktor natin. Wala na. Lakad-lakad tayo. Nag-uwian na yung mga nagpa-check up. Solo na namin yung electric pa. Solo na yung electric pa. Kahit magsisigaw na, wala na. Walang tao. Iwanan na kami ng ano, mga batsmith. Ay. Ayun po, uwi na kami ni Ami. 5:14. Bali, ano, kailan yung check up ulit? Wala nang tao. Pitsa 15 yung balik. Pitsa 15 ulit yung balik. Ngayon din na kami, kumbaga, saka na kami uwi ng Bicol pag follow up check up ulit. Kasi sayang, isang linggo lang naman. Tapos, itatry yung gamot, no? Gamot na bago. Nandito na kami sa labas ni Ami. Bali, yung sunod na follow-up check-up niya, pitsa 15 ngayong January din. Kaya kumbaga, isang linggo lang naman yung pagitan. Tatanong siya sa akin kung uuwi pa kami ng Bicol. Sabi ko, hintayin na. Hintayin na namin yung follow-up check-up kasi yung gamot itatry. Magpapanibago na po ng gamot, hindi na yung dextrose, yung pang-spray. Itatry daw. Kaya bibili na kami nung gamot na pang-spray. Dito na. Saan tayo bibili? Oo, Beltore na lang. Itatry yung gamot na pang-spray. Meron niya. Yan. Medyo matagal-tagal pa kami dito. Hintayin na lang yan ang follow-up check-up na yan. Kasi mamasahe po, tapos babalik ulit. Bibi, bitawagan na lang natin. Ang problema doon, nasa bahay naman yun. Hanap mo na kami ng gamot. Sana okay na yung ano. Yung tinga mo, ano sabi? Magdadrops. Ha? Magdadrops. Bibili pa tayo ng pampatak ng tinga mo. Bali, dalawang gamot yung bibili natin. Yan pati yung, kasi chinik up yung tenga niya kasi sumasakit yung tenga niya na. May gamot din yung ano bibilin para sa tenga. Pangpatak din, pangpatak. Dalawang gamot yung bibilin ko ngayon. Tapos, pag halimbawa operan na yung tenga niya, mas matagal yung pahinga namin dito. Hindi kumpara nung pag-opera sa kanya nung ilong niya. Ngayon, matatagalan kami dito sa Maynila. Pero wala pang sabi kung kailan opera. Wala pa. Yan, dito na kami. Hanap na naman ng gamot. Oh, bilhin na tayo ng gamot. Oo.
nakabili na kami dito, Mercury, ng gamot, yung pampatak ng tenga niya, at saka pampatak nung ano, nung ilong. Pang-spray ng Pang-spray ng ilong. Pang-patak sa tayo. Oo. Bali yung ano ay 1352. Yung gamot. Ito na yun. Alin din yung pang-spray sa ilong? Ito. Ito yung sa ilong. Ito yung sa ilong. Ito yung sa tenga. Fluoxacin. Kailan yan daw? Pwede na mag-start mamayang gabi. Sige na. Bali, nagpalit na ng ano, ng gamot. Hindi na yung dextrose na mahirap hanapin. Yung ano pala, Flux. Ano? Flux. Sana yun sa tenga. 300, yung sa tinga 354. Yung Ang mahal na pala nito, nasa 800. Nasuplo 1,007. Yan. Alam mo yan? Yan na ba na kami ng jeep papunta kaming Quiapo. Gumastos sa gamot, at least nakikita naman yung ano, nakikita man yung resulta ng pagbabago. Bali, di pa kami makauwi kasi may check up siya ng ano, agency, 1 linggo, kaya di mo na kami uwi, hintayin na namin yan. Yung anak namin doon naman kila mama, right? Ayan, let's go. Ayan po, sana po panoorin niyo yung mga vlog na ginagawa ko kahit wala po sa Papaya Project, para po kahit pa paano may pumasok din na ano, pumasok na konting revenue para may pangtustos ako sa panggamutan ni Ami. Diba ma? Oo. Yan po, panoorin nyo para may pangtustos ako sa gamot, para makabalik na rin po ako sa Papaya Project. Kasi nung wala pa namang sakit si Ami, talagang tutok naman po ako sa Papaya Project ng Timpaway. Ngayon lang talaga ako di makapagtrabaho kasi may sakit yung asawa ko. Na kami ng ano, Quiapo. Ayun. Dami din sa tao po. Grabe yung traffic. Quiapo na meron na. Quiapo kayo naman. Ano ma'am? Sige. Nah, tayo mo. Nakababa na kami. Dito na kami sa Quiapo. Grabe traffic. Ready na yung mga ano, mga ambulansya. Saan? Mama. Alungkot to. Binanta muna. Mama.
Natin no, may mga tao na oh. Dito na mga natulog, mga deboto. Saan tayo? Ang daming tao, tara. Hindi mo na ako sa Tawil ka? Siksikan na. Bukas po yung piyesta ng Nazareno. Kapag galing namin dun sa PGH, diretso kami dito ni Ami. Baka matamaan yung ano mo. Yung mukha mo. Huwag kang siksik ng siksik. Sana yung tao. pabilisan ko yung ano, yung rosaryo ko na lagi kong dala nasa bag ko.
Kain muna tayo, ma. Kain muna tayo. Gutom na talaga. Grabe, daming tao. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagtubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Hanap muna kami namin ng makainan kasi gutom na. Ready na yung ambulansya dito para bukas. Shoutout po sa mga viewers natin na taga rito, Maynila. Kanon sa luwas. Ha? Kanon kanin sa labas. Ano? Makal sa kanin sa dilis. Hirap na ang sakayan ngayon dito. Napakalayo ng lalakarin. May masasakyan pa ngayon kung pasok wala. Tanga, pero layo.
Sarado yung ilalim, kaya ikot. Sige. Black nasa rin. Ay, nagpauwi na kami ni Ami. Time check natin ay 7:52. Yan. Bukas balik kami rito. Saan tayo sakay? Dito pa rin, ma? Alakad na tayo. Dito. Ang lakad lang kami ni Ami. Hirap sumakay. Nandiyan yung mga tropa. Nagantay yung mga tropa. Para yan bukas. Ano ma? Simbahan. Punta kami doon sa simbahan na yun na malaki. Dito yung mga tropa. Ito ay abang lang to dito, no? Replika. Hindi naman sila po-prosesyon. Dadaanan lang to, no? Kaya nga, yan, o. Dito ba, malinis na dito? Doon, grabe yung siksikan sa unahan. Yun, shout out sa mga viewers natin na mga taga dito sa Manila, Quiapo. Mga lakad lang kami na may bang kumakain ng mani. Han Sebastian. Han. No? Ayo. Nakauwi na kami galing Quiapo at bibili na lang kami ng ulam ni Bayaw dito. Bus pa utang, bus pa luto. Bus pa luto. Bili na mo. Nandito yan sa Santa Misa.
In-order namin sisig. Galit yung paksiw. Let's go. Yun na yung order namin dun sa ano, Boss Paluto. Boss Pautang. Dulang. Ampo, dito na kami, nakarating na. Yan, hanggang dito ang vlog natin. Maraming salamat yun. Ingat po lagi. Bye-bye.